Okay, so yung video natin is, kung nakikita nyo to sa page natin, is putol-putol yung video or mga short video lang. So, para napansin lang namin, yung sa YouTube kasi minsan hindi nila nasusundan kaagad ng iba. So, ang ginawa namin, yung ginawa namin ngayong week na ito, yung mga madadaling trouble, so, ikinompile namin, okay, sana masama namin doon sa isang video lang, and yan yung ilalabas natin ngayon doon sa YouTube. So, ginawa na lang namin content na pinagdugtong-dugtong yung mga video. So, okay, good day. So, ito busy si Madam sa trabaho niya. Busy ng pera. Ano? Okay. So, ito actually short videos lang naman yung gagawin ko. Three-tanner po itong unit natin. Ayan. So, actually itong board na ito, na-repair na namin. Ang naging issue is nag-i-ED error. Defective yung dalawang capacitor dito. Yun o. So, pinalitan ko na ito. So, working na siya. In short, maayos na. So, nirequest lang din namin to sa may-ari kung like ganito and company naman yung pagkakabitan. Sabi ko, mag-order na siya ng panibago para yung standard ng pagkaka-repair nila is mas maayos. Okay, so ito yung dalawang capacitor na ito. So, pinalta namin ng medyo mas mataas ng konti. In-upgrade na din namin. So, ang mangyayari doon sa isang board na ni-repair natin, so, gagawin na lang nilang spare. Yung isa. Para kung sakaling magka-problema, pwede nilang isalpak or pwede nilang gamitin as pang-check. So, yung ED error, ang nagiging issue isa, pwedeng supply. So, i-check nyo yung supply kung tama ba yung pumapasok doon sa ating main PCB. So, ito yung main PCB. Okay, so ang brand dito is Carrier. Ayan, so nag-request na kami ng panibago. And ito yung ikakabit natin. And syempre, importante kapag nagkakabit kayo nito ha, tulad nito, lilinisan nyo yung pagkakabitan nyo na tulad nito. Importante malinis na malinis ito. Yun o, dumikit na o. Kasi minsan pagka hindi nyo nilinis yan, katulad nito, ang nangyayari yung pagkakadikit ng inyong IC, yung IPM, kumakawang, kaya minsan nagiging dahilan ng mabilis na pagkasira. So, importante na malinis. And pagkalinis, saka na siya lalagyan ng ating silikon. Yun. So, sa part na ito, lagyan na natin lahat. Ayan. So, pwedeng kamayin dahil hindi naman ito napapanis. Pag kinamay, ayan. So, dito, ganun din. So, ito yung napaka-importante, lalo na doon sa mga board ni Daikin or sa lahat na. Gawin nyo ng SOP or standard. Importante, malinis ang board, malinis yung konsensyo. Malinis yung ikakabit nyo o yung pagkakabitan nyo. Para, kasi once na nagkaroon siya or nagkaroon ng kumalang na buhangin or dumi, so mabilis masisira yung IPM IC natin. Ayan. Okay. So, ilalapat na lang natin dito. Ayan. So mamaya pupunta ako sa labas para paandarin. Ayan. So ito yung nirepair na natin na board. So gagawin na lang nilang ano to? Spare. Or pang-testing nila doon sa mga ibang unit pa para sure sila kapag nagpapalit ng unit, may pang-actual sila ay ng board.
Magpapalit ng board. So, gagawin na lang nilang pang-actual ito. So, working naman ito. Okay. So, lalabas ako mamaya. Okay. So, matar na yung unit. Oh, ito. Ito. Yan. So, maandar na ang compressor natin. And running na rin yung ating board. So, normal na siya. So, ang power supply, ay power, oh tama, power supply ng pan motor natin kasi is DC. So, usually naman, i-check nyo lang dito. Ito, titingnan nyo yung supply. Oh. Yan ha. 302. Ano ba to? 382. Ang lumabas na nakuha natin. So, running to, wala yung pan motor natin dito. So, yung 15, ito lang naman hahanapin ulit natin. So, usually, kapag mayroong 15 at saka 310 volts yan, normal na siya. Ayan, so normal operation na siya. And yung display natin, ito, nagka-count siya. Ayan. Okay. So, okay na yung board natin. Didetect na lang niya ay wala ang pan motor natin. Ayan. So, normal run na to. Okay na tayo. Okay, so may ginagawa kami carrier dito na window type. Darling Kaiser, ano pa pangalan talaga na rin? Darling Malabon, na Kaiser Gem. Yan o. Ayan. So, okay na ito. Medyo madugo kasi yan naging problema nito. So, replacement kami ng MOSFET and diode. Ayan. And yung fuse. So, ang dami ng spare parts. So, in-option namin ng repair dahil wala na tayong board na makuhang brand na ganito. Space out na yata ito kay carrier. So, walang stock. In short, walang stock. Okay. So, running na siya. Yan yung ampere. Oh. Kung masisilip natin para makita nila na nagra-run. Yo, okay. So, i-off ko muna para hindi tayo maingay. Ayan, usually naman makikita nyo yung blink ng ilaw dito. Yun, kung normal may ilaw siya dito kayo na makikita. Diyan. So, ang naging problem, nabasa yung board kasi lumulusot dito yung tubig. So, common naman ito, marami na tayong nailabas na videos na ganito ang problema. So, pumapasok dito yung tubig, kaya nababasa. So, mapapansin nyo yung parts na pinagpalitan namin, may bakat pa ng parang kalawang. So, dapat sa ganito kasi, hindi na namin dapat i-option ang repair. Kaya lang, dahil nga wala tayong option na, wala tayong mabili na ng board na brand new na ganito dahil phase out na. So, nag-option ulit tayo i-repair. So, okay naman siya, nag-run na ng maayos. Ayan, ipapadala na natin. Ayan o, yung mga parts na pinalitan natin. So, common na ito, i-review nyo na lang doon sa mga naunang video na inilabas namin. Ayan, so ito pa rin yung mga problem. So, marami na naman din na nakaka-repair yata nito. Ayan, okay. Okay na. Ayan, tapos, so may susunod kami na isa pa. Gusto rin nila makita sa video. So, putol-putol yung video natin kasi ito yung isang nakasalang namin. Ang error naman ito is ito. So, pa-mention daw sa ating vlog si Sir Alan Gabata. So, ang nakita namin ditong problem is memory. So, isasalang ko siya mamaya dito para mairan na namin ng diretso. So, dito okay na naman tayo. Ayan. Okay na. Kulang pa tayo. Kulang pa tayo ng oras. Diyan mo na. I-send na natin to kay Sir. Kay Sir, ano? Pangalan ba? Jim. Sir Jim. Jim pala. Jim. Jim ako ng Jim. Jim. Jim Kauba. Ayan. So, pwede na natin ipapick up itong board na ito. Ayan. Tapos, ano ba sunod natin? Ah, ito pa pala. Mayroon kami isang sinalang pa rin dito. Isasabay na namin pala ito. Ito yung Daikin. Ayan. So, itong board na ito galing din sa amin, December 19. So, in-out namin. Hindi daw nila na-iran doon. Galing pa ng Batangas. Pero, sinalang namin dito, okay naman, nag-run. So, hindi ko alam kung ano yung exact na naging problem dun sa unit nila dahil board lang yung kinuha sa atin.
So nandito, isinalang ko si pan. Normal naman umandar yan. Ito rin yung original na pan niya. And yung sa indoor, ito nakasalang pa nga eh. Kaya nakabitin. Ayan, so pinadala din nila yung indoor. Nag-run din naman siya. So ang napansin ko lang, yung sensor, yun, putol. Pinutol nila, so maaaring hindi nila mapaandar doon. And yun nga, ipapacheck namin. Baka mamaya ako, ang problema nila, nasa compressor na. Kasi dito, nagra-run siya ng tuloy-tuloy. Okay, ayos na. So babalik ulit tayo mamaya para ipapakita ko to sa inyo yung problema. Yung isa. Okay. Ito ang problema nito. Ito yung problema nitong isa. Kita mo naman, no? Sarap ng tulog. Ayan. Ano? Uy, gising na. Mike na. Uyat yan. Uyat. Kasi ito yung bantay namin dito. Kaya kapag araw natutulog siya. Diba? Ay pare. Anong oras na? Tulog ka pa? Ha? Tumayo ka na dyan. Ayan. Siya si Snow. Okay. Ayan. Ah, nagising. Okay na. Tulog ka pa. Yan na. Bantay namin dito. Ayos. Okay. So, itong ginagawa namin is carrier na window type. Nirequest lang yung video para na-determine. Kasi ang lumalabas sa kanila is E1 error. So, ang nagka-problema sa kanya is focus ko nga nito. Nagkaroon siya ng corrosion sa ilalim. So, naputol yung isang wire na yan. You know, yung linya ng PCB. Ito. Nakikita. Nagre-reflect ang ilaw. Ayan. And nagka-corrosion yung part na yan. So, buhay siya ngayon. Okay? So, itong part na ito, line na ito is yan yung line ng communication. Ito yung kulay blue na wire. Ito yan, no? So, yung linya na yan, nagkaroon ng cutting. Ayun, so naidugtong na namin. Okay na siya. And makikita nyo yung error code na lumabas sa kanya. Is ED. Okay? So, meaning yung ED is na determine na niya na tinanggal ko yung sensor doon sa mismong main PCB. So, ito yung main PCB natin. Ayan. So, nakahang yung isang sensor. Para lang ma-determine ko kung nagko-communicate yung control board at saka yung main PCB. Ayan. Kasi hindi siya compatible dito sa ganitong compressor. So, hindi ko siya mapaandar sa compressor. So, ang error naman na nilalabas niya is E1. Ayan. Ngayon, ibabalik ko ito, yung sensor, para makita nyo. Ito yung ED. So, isasaksak ko lang muna itong sensor na binunot ko. So, dapat babalik siya sa temperature. Yun. Okay? So, meaning, yung control board at saka itong main PCB natin is nagko-communicate na. Ayan. So, lumabas na yung 18. So, bubunutin ko ulit siya para makita natin. Yan. So, binunot ko ulit sa sensor. So, lalabas ulit si ED. Okay? So, waiting tayo. Yun. ED error na ulit siya. So, meaning, control board and main PCB is nag-uusap na. Nagko-communicate na siya. So, ang problem ko na lang, hindi ko mapandar ang compressor dahil yung compressor ng ganito, hindi siya compatible sa mga ganitong board. So, wala pa kaming napoprovide na compressor para dito. Pero kung may magdo-donate, willing akong tanggapin. Libre. Libre yan. Libre yan tumanggap. Okay. Ayos na ito kay Madam. Madam, ano pangalan niya, ma'am? Namutang ko eh. Muntinlupa ito galing. Kasi nakadalawang balik na ito dito. Ang pinadala nila is yung main PCB. Hindi nila isinama itong control board. So, ang main problem pala talaga nila is nandoon sa main control board. So, ulitin mo nga ito para makita ni ma'am. Yung naputol na ito. So, tumatama kasi yan dito sa yan o, yung kanal na ito. Yun. Dito. So, maaaring lumusot ang tubig or moisture dito. Yan o. So, nasugat or nagkaroon ng corrosion. So, makikita naman eh.
maaaring kinulang sa preventive maintenance or pagki-cleaning. So, ayan ang nangyari. So, okay na ito. Ipababalik na lang muna natin kay Miss Montinlupa. Ayos. Ma'am, okay na. Ayan, okay. So, meron akong i-share lang sa inyo. Actually, common na lang ito na nakikita nyo doon sa mga videos natin. So, ang error niya is E2. Hindi E1, E2. So, ang E2, alam naman natin na memory ang problema. Yun, alam naman natin eh. So, shoutout kay Sir Alan Gabala. Gabala ba? Gabata. Gabata. Ah, Sir Alan Gabata. Okay. So, ito yung gagawin natin kay Sir Alan Gabata. Ang error niya is E2. So, alam natin na memory. So, yung ibang nilabas natin, kapag ka nag-iiwan, pwedeng galing sa memory, or mayroong hindi umaanda ng compressor, pero walang error. So, memory ang ginagawa natin. Usually, ang E2, kapag ka lumabas, hindi siya napuformat, totally sira ang memory. So, ang ginagawa namin dito, pinapalitan talaga namin ang memory. So, yung iba, napuformat namin, pero parang 1 week, bumabalik yung E2 problem. So, kaya ang ginagawa namin, replacement. Yun. Kaya meron na kaming isang memory dito. So, kapag ka, kasi ang problema natin, kapag wala kayong memory na nakuha, eh, mapipilitan kayong magpalit talaga ng isang buong control board. Ayun. So, ngayon kasi wala kaming maipang format na katulad dati na ginagamit namin na memory copier ang tawag doon. Wala na kaming mabili ngayon. So, dati madali lang dahil kukuha lang kami nung isang may program na tapos ikakopy lang namin. So, yung number nito is 24CO2 or 24CO4, 24CO6, C16, 24C16. So, yun yung common na number ng mga memory. Ayan. So, sa ngayon, wala na kaming mabilhan ng memory copier. Yung memory copier ko dati is sa makabilang buhay na. So, wala na. So, naghagila pa ako ng memory na nakuha para hindi na magastusan ng malaki yung may-ari. Ayan. So, ipapalitan na lang namin ng memory. Ganun lang naman gagawin ko. Pinakita ko lang. Puti ko nga muna. Ayan. Tingnan natin kung magno-normal na. Usually kasi pag saksak natin, iikot-sipan, tapos lalabas yung error na E2. Yun. So kapag lumabas yung E2 error, usually pwede nyo namang i-format, pero ayan, based sa experience namin, bumabalik. Kaya ginagawa namin, pinapalitan namin ng iba. Simple ko lang ang lumabas. Ayan. Medyo madilim na. Ito. Upo ka ng konti. Ayan. Ayan o, yung memory na yan. So, yung dating ginagawa natin, like, umaandar yung unit, tapos binubunot lang namin itong memory na ito. Tapos, syempre, ipuformat namin yung isa. So, ganun lang ginagawa namin. Then, nagno-normal na siya. Wala na. Okay na yon. So, kapag ito, tandaan nyo na lang, pag ito, ang pinakamagandang gawin nyo, palitan nyo ng panibagong memory. Ayan. Umanap na lang kayo kahit doon sa mga sirang board. So, yung memory niya pwede. Pwede nyo bunutin. Yung mga dead set na or na basa or something. Ito naman yung format. Hindi naman ganun kaagad nasisira. So, yung iba kasi napoformat talaga siya. Hindi ko alam kung bakit. Siguro sa on and off sa remote. So, pwede siyang maformat. Yun. Okay. Tama ba yung kabit ko? Ayan. So, kanina lumabas yung E2. Tingnan natin ngayon kung lalabas na. So, pinalitan ko lang is yung memory IC. Ito yan. Okay. So, replacement na ang ginawa ko. Hindi ko na siya ipinormat. Ayan. So, tinitimbre. So, pagka E2 kasi usually hindi siya tumatagal. Bumabalik din. Okay. So, sasaksak ko lang. Boom. Yun. So, kapag ganyan na lumabas yung display and then namatay, ibig sabihin yan, maaaring normal na siya nag-o-operate. Ayan. Dalam natin. Pero kapag ka-init sinaksak nyo siya at nabuhay kagad yung pan,
So, matik yun, sira ang format nun or sira ang memory. Ayan. So, aantayin ko lang umandar yung compressor. And syempre, yung blink naman, makikita nyo naman dito kung normal yan. Ito sa ating main PCB. So, yung red light, nagbiblink siya ng ganyan. Medyo marahan siya. So, usually kapag kaganyan, normal yung pag-operate ng ating outdoor. O walang problema yung outdoor natin o yung main PCB. Ayan. So, antayin lang namin ang mandat pa. Okay, so umaandar na yung unit natin. Sukatan lang natin. Medyo nag-delay kasi yan ng usually 3 minutes ang delay nito. Okay. Para makita natin kung maandar. Ayun. So, ang tingnan nyo na lang itong clamp ammeter natin. Ayan, 2.3. So, ibig sabihin yan, umaandar na yung ating unit. Ayan. So, ang naging problem lang natin is yung ating memory. So, i-off ko muna siya. Ito pala. Ayan, para hindi tayo gaano maingay. Yun. Okay, so nag-cut off na yung compressor. Okay, so yung video natin is, kung nakikita nyo to sa page natin, is putol-putol yung video or mga short video lang. So, para napansin lang namin, yung sa YouTube kasi minsan hindi nila nasusundan kaagad ng iba. So, ang ginawa namin, yung ginawa namin ngayong week na ito, yung mga madadaling trouble, so, ikinompile namin, okay, sana masama namin doon sa isang video lang, and yan yung ilalabas natin ngayon doon sa YouTube. So, ginawa na lang namin content na pinagdugtong-dugtong yung mga video. So, katulad nito, so, short video lang, and makikita naman doon sa ating, follow nyo na lang yung page natin, JDL Electronic Service Center. So, nandun yung mga video natin. Para kasi papasok na ang summer, malapit-lapit na, so para masundan ng iba. Yan, so katulad nito, yung trouble na ito is napakasimple, ito error, so hindi nyo na kailangang humaba ng humaba ang troubleshooting. Kung may makukuha kayo na memory na galing doon sa mga lumang unit, na kahit ibang model, kahit kundura, pwede naman siya, aandar siya dito. So kung wala, pipilitan kayo talagang umorder ng buong ganito. Kasama yung memory. Pero kung may makukuha yung memory lang, pwede naman. So, sa iba naman, like yung ibang trouble na napanood nyo na doon sa YouTube channel natin, napoformat naman talaga siya. Pero ito, yung trouble na ito, kapag lumabas yon, usually, ang ginagawa namin, replacement na kasi kapag pinoformat namin yon, parang hindi siya tumatagal. 1 week lang, usually, bumabalik ang problema. May problem na talaga yung memory or sira na talaga siya. Hindi siya katulad nung sira dahil nakurap lang or natanggal yung program niya doon sa iba. So kapag ito, usually, sira na talaga ang memory. Okay? So hanggang dito na lang tayo siguro. Ayos!